It's Justin mga kakampi. Gusto ng mayor ng Mactan na i-ban si Easy Mill bilang persona non grata. Anong kayang ginawa ni Easy Mill para magalit yung mayor? Bakit nga ba? Ako ang inyong kakampi na si Puting Pinoy. At ito ay Puting Pinoy News. Appear tayo! Mabuhay kayo! Paki-subscribe at sampalin ang kampana. Bago natin ito pag-usapan, sampalin ang like at sampalin ang kampana. So, kanina nakita ni Gail ang balitang ito. Para sa akin, hindi talaga ito kapanipaniwala kasi ang dahilan daw kung bakit itatag si Easy Mill bilang tao non grata is dahil dun sa lyrics. yeah, doon sa lyrics niya sa Panalo. Ano ba ang lyrics niya, Gail? Nanalo na ako nung una pa na pinugutan sila ako sa Mactan. So, mga kakampi, alam ko yung kasaysayan ni Lapu-Lapu. So, ito, i-play ko yung clip na yun. Pagkatapos ng battle sa Mactan, nagpakasal sina Lapu-Lapu at Magellan. At nakaroon sila, well, nag-ampon sila ng mga anak. Biro lang. Ayon sa internet, according to Ginid, who I'm guessing is a historian, Lapu-Lapu and Humabon, I don't know who that is, restored friendly relations after the Battle of Mactan. Lapu-Lapu later decided to return to Borneo with 11 of his children, 3 of his wives, and 17 of his men. Nothing more is known of him after this. Wow, 3 wives and 11 children, huh? Yeah, boy! And 17 men, ano ba sila? Parang dance crew niya? Like backup dancers? Or... So Mayor, may konting katuan yan yung kwento. And so wag mo sana akong ipagbawal sa Lapu-Lapu City. Gusto kong pumunta dyan. At sampalin mo ang like sa video na ito, please, Mayor. Para sa akin, context matters. And bukod doon, napakahalaga talaga na, ewan ko, mag-educate na lang tayo ng tao. It's like kung lahat ng mga bata, alam ko, i-cancel natin ang lahat ng mga bata na hindi marunong ng 2 plus 2 equals 4. Kung may isang bata at sinabi niya na 2 plus 2 equals 7, persona non grata ng bata na yun. Naramdaman ni Mayor Chan na sobrang irresponsible ni Easy Mill na sabihin ang maling history. Nagdemand siya na humingi ng paumanhin si Easy Mill, which Easy Mill has, at baguhin yung lyrics ng kanta. Di raw babaguhin ni Easy Mill ang kanta. So, magiging tao ng grata pa rin si Easy Mill sa Lapu-Lapu City? Di natin masasabi. Pero given that medyo malabo yung kasaysayan ni Lapu-Lapu, I think it's kind of weird that this guy is so intense about it. So, ayon ako na dapat maging responsible sa mga research, sa mga art, even if it is art. Pero, ganoon pa rin, come on, wag masyadong matindi sa isang part ng history na malabo. At kung natutunan na ng mga tao na mali pala yung lyric na yun, ano ba ang big deal? Naunawaan na natin na hindi tama. Sa huli, isipin natin ang context ng kantang Panalo. Isa ito para makaisa ang mga Pinoy. Di naman kailangan tirahin to that extent. Alam natin na ang punto ni Easy Mill ay ang panalo para sa lahat ng mga Pinoy. Sampalin ang like at sampalin ang kampana. Medyo mahirap ito. Yun!